ulo ng mga nagbabagang balita. President Duterte at US President Donald Trump nagkaroon ng bilateral meeting kasabay ng ASEAN Summit. Mga leader ng ASEAN Summit nangangamba sa mga Rohingyas refugees. Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayon ay araw ng Biyernes, ika-15 ng Disyembre, taong 2017 at ngayon nakatuto kayo sa EYE of Antipolo. Handang ihatid sa inyo ang mga balitang nagbabaga sa loob at labas ng bansa. Ito ang EYE of Antipolo. Para sa balitang pambansa, nakapunto por punto ni Digong si US President Donald Trump noong ika-13 ng Nobyembre taong kasalukuyan habang nagaganap ang ASEAN Summit sa bansa. Tinalakay ng dalawang leader ang mga problema sa terorismo at kalakalan, subalit nakakapagtakang hindi nila napag-usapan ang krisis sa human rights violation. Narito si Lenka de la Peña para sa kabuuang report. Lenka? Shayne, akala mo matagal at matalik ng magkaibigan si Digong at President Trump sa kanilang unang bilateral meeting. Sa totoo lang, Shayne, sinabi ng Malacanang na maaaring gumanda ang relasyon ng Pilipinas at Amerika sa nangyaring pulong na iyon. Samantala ay magkaiba naman ang binanggit ng Malacanang at ang White House kung napag-usapan nga ba ang krisis sa human rights. Ito ang unang beses na umupo para sa masinsinang pag-uusap ang dalawang lider mula sa kanilang maikling pagkikita sa nagdaang APEC Summit sa Vietnam. Sa totoo lang, Shayne, may isang nagtanong. Pero nang itinanong kung tatalakayin ba ng dalawang lider ang human rights, sinabing hindi ito pag-uusapan. No! Sabi naman ng pool reporter ng White House na si Mark Lander, This is from Press Secretary Sarah Huckabee Sanders. The conversation focused on ISIS, illegal drugs, and trade. Human rights briefly came up in the context of the Philippines' fight against illegal drugs. napahapyawan naman ng kaunti ang mausapin sa karapatang pantao sa konteksto ng war on drugs si Duterte. Pero sabi ng palasyo, There is no human rights violations and extrajudicial killings under meeting. There is only a rather lengthy discussions about Philippine war on drugs, and President Duterte stays of all the explanations on that meeting. tumagal ng 40 minuto ang nasabing pulong, sabi ng Malacanang. Pagkatapos naman ng meeting ay dumiretso ang dalawa sa ASEAN-US Anniversary Commemorative Summit. Dito ay binati pa ni Trump ang pagkanta ng Pangulo habang pinapupurihan ang mga nagtanghal sa gala dinner. The preparation of the Philippines in this ASEAN Summit was so fantastic, and also the President of the that was so amazing. Thank you. Shayne, bukod sa Amerika ay nagkaroon pa ng bilateral meeting si Pangulong Duterte sa Japan, Korea, India at Russia. Nakatutok, Lenka de la Peña sa EYE of Antipolo. Maraming salamat, Lenka. Malayong malayo ang naging pagtingin ni Pangulong Duterte kay President Trump kumpara kay dating US President Barack Obama na minura pa niya dati. Nagbabago na nga ba ang pagtingin ng Pilipinas sa Amerika? Magbabalik ang DI para sa kaunting paalala. Kayo'y pa rin nakatutok sa EYE of Antipolo. Habang nagtipon-tipon dito sa bansa ang mga ASEAN leaders na mga dialogue partners, pinangangamba nila ang mga posibleng mangyari sa mga Rohingya refugees sa Myanmar. Nandito si Grace Bartlett para sa makahagdagang impormasyon. Grace? Ito
Ito ang Rakhine State sa Myanmar. Libo-libong mga Rohingya refugees ang naroroon. Mula dito ay binabiyahe ang mga Rohingya refugees sa dagat, sa ilog at sa kagubatan para marating ang Cox's Bazar sa Bangladesh. Dito, libo-libong Rohingya refugees ang nakatira sa mga barong-barong, nanunuyot sa kaunting tulong na kanilang inaasahan. Ayon sa pagkakatansya ng United Nations, higit 600,000 na mga Rohingya ang nakalikas papuntang Bangladesh simula Agosto. Kawalan ng karapatang pantao ang sinasabing dahilan kung bakit tumilikas ang mga Rohingya. Daang-daan na Rohingya na ang umano ay napatay. Ayon sa Human Rights Watch, sinasabing umano na sinusunog ng mga militar ang mga bahay doon. At ang bagong alegasyon ay ang pangahari ng mga militar sa kababaihan at pang-aabuso sa mga kabataan. 3 soldiers entered my house and raped me. They threw my youngest child in the fire. Bagay na kinondena ni Angelina Jolie, Special Envoy ng United Nations, High Commissioner for Refugees. Tinawag rin ng United Nations na ethnic cleansing ang nangyayari sa Myanmar. Alam naman natin na naganap dito sa bansa ang ASEAN Summit. Ano kaya ang mga nasabi ng mga leader? Ayun na nga, nagpahayag ng pagkabahala ang ilang mga pinuno na dumalo. Ivo, may paparinig kaming panayam ni United Nations Secretary General Antonio Guterres. I cannot hide my deep concern with the dramatic movement of hundreds of thousands of refugees from Myanmar to Bangladesh. It is a worrying escalation in a protracted tragedy and a potential source of instability in the region and radicalization. Samantala, ang Japan ay nangako ng $1 bilyong na development aid sa Myanmar. Kinumpirma naman ni Presidential Spokesperson Harry Roque na napag-usapan ng issue sa ASEAN Summit. Tulad nga na nasabi mo kanina na napag-usapan yan sa summit, balitang tahimik lang si Aung San Suu Kyi. Tama ka dyan. Binabati ko siya dahil sa kanyang pananahimik. Minsan siya ay nakatanggap ng Nobel Peace Prize dahil sa kanyang pakikipaglaban para sa demokrasya. Pero ngayon, tahimik sa mga alegasyon ng human rights abuses. Cruz, nakatutok, EYE of Antipolo. Maraming salamat, Grace. Pilipinas, yan ang mga balitang aming nakalap at tinalakay sa araw na ito. Maraming salamat sa pagsubaybay. Ito ang inyong lingkod, Ivo de la Cruz. Balitang may paninindigan at tapat, pundasyon ng isang matat at malayang bansa. Ako naman si Shayne Perez. Ito ang The Eye of Antipolo. Muli, magandang araw, Pilipinas.